Hey guys, Romeo here at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng another tutorial ng kanta ng Missing Filemon. This time we're going to have the Sine. So para maging madali ang tutorial na ito ay gagamit tayo ng kapo at ilagay natin sa second fret. So let's have first the intro. So, ang first na chord ay C. So, ito yung C. The next na chord ay A7. So, yung A7. Then, next ay D. Then, after ng D ay D7. So, D7, ganito. Then let's have the verse. So first chord ng verse ay G. Okay, G. The next ay B7. The next ay E minor. Next ng E minor ay G7. So, ito yung G7. Then, after ng G7 ay C. Ito yung C. Then, after ng C ay C minor. Then, after ng C minor ay G. And after ng G ay D. Sine, wala talay manyaw, kandila, luyo sa hawak katawag, binayran isong kinawat, sa bubaw, itakang lola, ano sa mga kistang papel. The next ay chorus. So sa chorus, first na chord ay G, then B7, then E minor, then balik sa G7, then C, then after ng C ay B minor, then E minor, then A minor, then after ng A minor ay D. Sine, sine, sine sa bawat pinagdamatapos pa sa hanggaman sa pagdaman sa baho. Lahat ng mga nagsama mo
So, after ng chorus ay yung second verse, then balik sa chorus, then after ng chorus ay yung ad-lib. So, sa ad-lib, ang chords na ginamit ay same lang yung chords na ginamit sa verse. G, then B7, then E minor, then G7, then C, then C minor, then G, and D. So that's the song. So that's Sine by Missing Filemon. Now, kung wala kayong kapo, ang gagawin nyo lang ay yung chord pattern na ginamit ko, yung mga chords na ginamit ko ay gagawin nyo lang 2 fret higher. Okay? So instead of, kung wala kayong kapo, so sa intro, instead of C, ang unang chord ay D, then B7, instead of A7, then instead of D ay E, then E7. So ginamit ko lang yung kapo para maging madali ang pag-play ng kantang ito. So that's it for this video. So sana ay nakatulong ito. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, ay please do subscribe for more videos. So thank you for watching at see you next time.